Yes, welcome to Japan. Hindi, joke lang. Ito yung favorite alley ko sa UP na mukhang Japan. At syempre UP tayo, pero may kasama tayo ngayon. Kung maayos ko tong GoPro ko. Andito si Marcus Cueta, Treble Bambao, at meron tayong mga bagong kasama. Sila Sir Mike ng Paddy's Point. Ewan ko lang kung andito sila sa Oblation. Malamang andito na sila dahil kanina pa yung usapan namin. Medyo nalita ko ng bahagya. Nag-breakfast lang kami ng anak ko. Sir, good morning. Nasa sila? Wala yata. Yung kasama natin si Albert. Saka si, ayun pala, Sir Mike Saringa ng Paddy's Point, andyan sa likod. Saka isang manager din ng Paddy's, si Master Alan. Nasa sa likod. Si Marcus Cueta doon nagpapalipad ulit. Sige. Pasig ka, Sir Mike, di ba? Magkalapit kayo nito ni Albert. Lampa, Sir Mike. Morning. Welcome to our first time here. Salok-salok kami niya eh. Park kanina. Oo. Naka-pack bike siya eh. So dinalang sa mga train, sa mga Sir Mike. Yes, may ano pala eh, no? Car free Sunday sa Murato. Mike? Car free Sunday sa Murato. Ano nga daw, yun ang sabi. Ano, magkasa tayo ng yayaray, doon natin ibalik. Wow. Malaluay natin. Sige. Pinagdugtong ba yan? Meron pa yata Ayala, Manila. Ayala tsaka Ross Boulevard. Hindi, ang alam ko ang Buendia kasi yun ang nagdudugtong, di ba? Oo. Hindi pa yata car free Sunday ang Buendia. Ayala. Pero yung iba, alang nabalitaan ko tumatawid sila eh. From Ayala, tapos pupuntahan nila Rojas, tapos Murato. Okay yun. Ganda ikot eh. Makapapa. Oo nga eh. Tuloy natin. Set tayo. Oo. Hindi, kahit ano lang muna, Murato lang muna para enjoy lang natin yung Murato. Yaya Ride. Yan, oo. Yaya Ride, the comeback. O yan, mga kapot-pot, abangan nyo sa Facebook page ko para ibabalik natin yung Yaya Ride in cooperation with Paddy's Point, Tomas Morato. Saktong-sakto, ang Paddy's Point pa naman nasa kahabaan ng Tomas Morato. Siyempre, susuportahan na naman tayo dyan ni Sir Mike Saringa ng Paddy's Point. Si Batman, inaya ako, wala, busy. Ng mansyon. Nakapunta ka na ba sa kanila? Minsan pasyalan nga natin. Sir Ronnie, papasyalan ka namin dyan sa ginagawa mo mansyon, ha?
This Sunday, may ano kami, master. Ikot kami Philippine Arena, tapos Santa Maria po. Tapos akit na Pansio. Nagawa na mo. Father Pima. Oh, malayong ikot din ah. Oo. Ilang kilometers? Babalik ng Pansio. Kalookan ka. Caloocan? Saan sa Caloocan? Kilmakan. Kilmar. Favorite ni Elbert Skyway eh. Yan Kaliwa tayo. Ay, may tao. Sige, pasok ka. May hagdan dyan eh. Dito mahirap manalo, master eh. Oo. Walang ring eh oh. Hindi ka makakashoot dyan. Wala nang score. Hirap manalo dito, hindi ka makakashoot eh oh. Ano, diyan kami galing kagabi. May pa-sightseeing sila ng alignment ng mga planets. Diyan pala nakalagay pinakamalaking telescope ng Pilipinas. Pasok tayo dito, titingnan natin. Doon sa harap. Dito. Diyan oh. Ang dami mga telescope yan, tapos dito rin pinakamalaki. May libre silang viewing eh. Tingnan natin kung pwedeng tingnan ng mga telescope. Kasi akala namin nakasarado daw yan. Oo. Pag-asa Astronomical Observatory. Boss, good morning po. Pwede namin makita lang yung mga telescope? Tingnan lang namin. Apo. Kagabi andito kami, nagsilip sa Tara, pwede. Good morning po.
Apo. Ito yung mga naka-display kagabi sa labas. Tara. Oo. Ay, sige po. Tara. Tapos, ano to? Telescope dito na nakalagay. Hindi, nasa labas yung kagabi. Kasi wala na makita kayo sa ano. Opo. Ito yung nilabas kagabi po. Ay, galing kayo dito. Opo. Yan lagi tinagamit sa kanya. May nakakuha ba na maganda? Ito lagi ba? Baka nilabas din siya kasi marami yan. Dalawa po eh. Tama, dalawa nasa labas. May nakakuha ba na maganda? Mars tsaka Jupiter. Meron. Makikita mo. Kasi yung Jupiter, makikita mo yung buwan niya. Meron sa amin Mercury. Mercury drug. Mercury drug? Ito ba yung nilabas? Alam mo dati, may nagpa-concert dito. Yung aram natin sa labas eh. Kita na to ng ano? Jupiter. Oo. Ang laki nun. Lakas yan. Malalim lang kahit maliit na rin. Hindi pag moon po ang titignan dito, di kitang-kita. Tutok na tutok yun. Kitang-kita yung mga creatures. Maraming creatures doon. Ano ba ba yung flag? May brief na ano? Ano ba? US? Yun po, yung flag na yun nakikita pag... Hindi. Sobrang liit na rin. Eh yung mga... Wala nang bakas na parang naiwan doon. Wala nang... Meron pa kasi wala namang ano doon eh, wala namang hangin eh. Yan, yung spaceship, ano doon lang siya naiwan. Doon may mga naiwan doon na ano. Doon pa yun. Yun kagabi sayang wala yung buwan eh. Yun sana maganda kung ano. Gabi-gabi na labas po yan. Sa gabi na. So, pero pala pagkagabi na Sa araw, wala namang makikita sa araw. araw. Hindi nag-announce kasi sila sa Facebook eh na may hindi laging may view, hindi po laging may viewing, no. Nagpapa-view. Lagi naman basta clear. Pwede po pumunta rito pag ano tapos Kaya request. Pwede rin okay. Kasi sa September po meron daw ano eh. Ano bang meron sa September? Parang may lunar eclipse yata. Eclipse, Opo. partial lang. Pero day yun. Ano mo? Ano pag luna? Buwan? Lunar buwan. Buwan muna. Lunar, pag Hindi, araw tapos buwan. buwan lunar, pag araw So, sulat. baliktad. Yep, sa gabi yung lunar. Hindi talaga ako ano yung science na yun. Magaling ako dahil sa mathematics. Lang. Ayan. Plus 1, gano'n. Ayun no. Habang nandito tayo sa paliparan ni Marcus Cueta, nagpapalipad si Mark. Dito si Sir Nandi. Nandi Navarra. Navarro po, Navarro. Akala ko pick up eh. Navarro pala. Ayan. Thank you Master. Nice meeting you. Pinanganak ng anak sa tabi ng Trinity. Trinity ba yun? dating Trinity yun. Boardwalk. Papunta na tayong Nomu. Pero papuntang Nomu, dito tayo dadaan sa Japan. Japan Alley. Ten. Konnichiwa. Domo. Konnichiwa. Domo, Arig. Annyeonghaseyo, Domo. Parang Japan yun. Uy! Mga parang-harang sasakyan dito. Picture tayo dito.
Welcome back to Nomu. Nomu Oregano. Dito sir, may kami pagpapark. Hopya, ayun si Albert pauwi na. Si Sir Mike ng Padis umuwi na rin, siya kasi Marcos Cueta. Ako medyo bitin pa ako ng konti, ikot pa tayo isa. At habang umiikot tayo, patugtog muna tayo ng isang Ian How. Di ko na alam kung ano sinabi ko. Ian How original. Eto, nang papatugtugin ko ay isang original. Kasama kita, huwag ka nang lalayo sa gabi. Ikaw lang ang nais katabi. Wala nang kailangan pa, ikaw lang at konting pera. Araw-araw yayakapin kita. Di magsasawang sabihin mahal nga kita. At wala nang ibang papalit. Kahit minsan ay nagsusungi, kahit minsan ay di ko alam bakit laging galing. Yan ay araw-araw makasama kita. Huwag ka lang lalayo't sa gabi. Ikaw lang ang nais katabi. Wala nang kailangan pa, ikaw lang at konting pera. Ayun na, time check. Mag 11 AM na. So dyan na tatapusin yung natin vlog. Yung
makakalimutan matandang kasabihan ng mga Kastila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay suswertihin ang ibig sabihin mga suswertihin. Hanggang sa muli, salamat.